Ipatutupad sa Dagupan City sa araw ng eleksyon ang 3 pulis kada voting center. Samantala, pinaigting naman ang seguridad sa island barangays. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Si Jay, kasado ng deployment plan ay patutupad ng Dagupan City Police para sa national and local election. Tututukan nila ang 29 na paaralan dito sa lungsod na magsisilbing voting center sa May 9. Hindi man kasama sa mga orange category o may intense political rivalry ang Dagupan City, pero mahigpit na seguridad ang ipatutupad sa araw ng eleksyon. Umapila ang Dagupan City Police sa PNP headquarters ng Augmentation Force para gawing 3 pulis ang itatalaga sa kada paaralan na magsisilbing voting center sa eleksyon. 95% ready for the national and local election come May 9, 2022. While we say 95%, we leave the 5% for the contingencies. So while we are saying that, actually, we are also been preparing for any eventualities or contingencies that may happen. May mga tinukoy ang Dagupan City Police na hard-reach barangay sa lungsod, kabilang ang Kalmay, Karaal, Salapingaw, Pugaro at Lumboy dahil kailangan pa raw sumakay ng bangka papunta sa barangay. 5 pulis ang itatalaga sa mga barangay na ito sa araw ng eleksyon. Ginawa na ring 24/7 ang COMELEC checkpoint sa 5 border control ng lungsod. Dagupan City has the highest voting population for the province of Pangasinan. And we have 5 barangays that is considered hard to reach or isolated barangays to cater for its security and the security of our voters as well. Ayon sa COMELEC, kabilang sa mga tinukoy sa Joint Security Plan na babantayan ang mga polling precincts para sa seguridad ng mga official ballot at vote counting machines. Around the clock yan na binabantayan ng ating kapulisan. Pinapasyalan din sila ng mga sundalo at other open din kami napuntahan ng mga watchers yan. Si Jay, 24/7 din ang ipinatutupad na seguridad at pagbabantay sa mga COMELEC hub kung saan dyan idinediretso ito mga vote counting machines bago pa ito ma-deploy o ma-distribute sa mga voting center na magsisilbing o gagamitin sa mismong May 9. Once na dumating na itong mga vote counting machines sa mga voting center, saka din inaasahan na maide-deploy na dyan itong mga pulis na magbabantay. Nananawagan ng pulisya sa mga kandidato na pagsabihan ng kanilang mga team na wag nang makipagbangayan sa mga katunggali. At syempre umaasa rin ang Dagupan City Police na makakamit nila ang mahayos, tahimik at mapayapang eleksyon sa pakikipagtulungan ng mga kandidato, ng mga supporters at ng mga botante. Si Jay, andito tayo ngayon sa may West Central 1 Elementary School dito sa Dagupan City at isa ito sa mga pinakamalaki na voting center dito sa lungsod. Kahapon, nagsimula na yung class suspension sa lahat ng mga pampublikong paaralan at sa ngayon ay holiday pero bukas at sa mga susunod na araw inaasahan na isasaayos na rin yung mga classrooms na gagamiting polling precincts sa eleksyon. Si Jay. Russell, ilang araw na lang bago ang eleksyon. Kumusta ang monitoring ng PNP sa sitwasyon sa lungsod? Si Jay, ayon sa pamunuan ng Dagupan City Police Station, sa ngayon ay wala pa silang naitatalang mga anumang related incident o yung mga election-related violence dito sa lungsod at nagpapasalamat sila dahil dyan at umaasa nga sila na wala silang maitatalang mga untoward incident. Pero tuloy-tuloy rin yung kanilang monitoring sa mga border checkpoint. Actually, last week meron silang nasampahan lalo't lumabag ito sa COMELEC gun ban. Nagdala ito ng baril, bagamat may mga lisensya siya, mahigpit na ipinagbabawal yung pagdadala ng baril sa mga publikong lugar at magpapatuloy itong COMELEC gun ban hanggang sa June 8, halos isang buwan pagkatapos ng eleksyon. Si Jay. Russell, di ba may ipatutupad na liquor ban? Para sa kalaman ng ating mga kapuso, mayroon bang exempted sa panuntunan na ito? Yes, CJ, sa bisperas at sa mismong araw ng eleksyon sa May 8 at sa May 9 ipatutupad na yung liquor ban. Mahigpit dyan ay pagbabawal yung pag-inom at pagbebenta ng alak. Pero batay dyan sa COMELEC resolution ay exempted dito yung mga dayuhang turista sa liquor ban.
Pero yung mga magsiserve sa kanila, yung mga restaurant, yung mga hotels, yung mga resort, ay kailangan nilang kumuha ng permit sa COMELEC bago sila mag-serve ng alak doon sa mga dayuhang turista. At syempre mahigpit na tututukan din ng pulisya itong umiiral na liquor ban sa May 8 at sa May 9. CJ. Okay, maraming salamat, Russell Simorio.